Alas 7:38 ninaga. An oras hatod sa Indokal. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Sa himpapawid ng DZGB, may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa, sa bayan ay tunay na kaibigan. Henry Maceda, Freebie Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalahoman, kadoro'y awardi pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda. VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoro'y awardi pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda. VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Uya na, pakinggan mo na. Ang hapot ni VP Henry, Maceda, live na sa DZGB. Good morning, Pilipinas! Dahil pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan, mga kasimbagan na ang katuyuhanan sa rong isyu malinawan na sinansarong problema masolusyonan. Ini mga tugang anhapot dito po sa DZGB Radio. Sa dami ng kung anong sakit na kumakala, influenza, sipon o buat iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama, tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet at exercise. At ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na protection. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells in aids and regeneration. Ang na-damage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo.
ito pa ang pinaka-pro. Ang Liberate Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o magkakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liberate Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liberate Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment, basta may healthy lifestyle, sakto ang Liberate Pro. Mag-liver up na. Ang Liberate Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson's, Southstar Drug, and leading drugstores nationwide, Silimarin Plus, multivitamins is a generic name of Liberate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Umaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa Alright, mga tugang 15, bago po magabot ang alas 8 nin pag-aaga, Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. may nagpaabot ng reklamo sa kuya kaso, ara mo, pirmis ako pigde-text ini. Ano, pirmis na mo ya pigde-text ini. Na may aday ko kabisado yun, nagkaroon na report nila sa programa ni Mar o sa programa ni Pio kan mga pag-iribata. Pero oral daw may pigtitik sa kuya, sabi digdi, garo ang latest ka ini, mga tugang supahaya gayud kang sanggon garo si garo si Angel ang nagreport na dagidaki ordinansa may kinaraman digdi ano. Pero sabi digdi, mga tugang kan texter ta, makisuyo tabi na pakiklarify from PSO Legazpi or Mayor Hisham kung balik na sa dating rota ang 3rd District Jeeps from LCC to 3rd District na maagi ulit sa Ayala and Gaisano going to SM. Base sa napag-ururo na ninda kahapon, tamay nakita akong post na nagmi-meeting with LTFRB RD. Naranasan ko nag-agi pa Orosite going to SM kahapon. Grabe so linibot. Sana mapakarahay na ang tinampo sa sentrong Legazpi. Taso parking ang pinaka-problema pati man line markings. Lalo na dyan sa may Gaisano intersection sa may 101 mall. Di ko po sa Angel, siya nakaisip ka rin. Pero si Angel paki rito tabi kaning concern ka sa tuya ng mga pasahero, buda sa driver ta. Ang rutang 3rd District, garami na agan dyan sa may garami na sentro nga kang Legazpi, so bago yan, pag-abot sa sentro, sa kamaduman sa terminal, sa SM, tawan daw tabi, siya nag-report ka ini kaso sarong aldaw, si Angel o pakitaw daw tabi Angel o kaya baka si Karen o ano. Grabe na so libot, na binago suruta tabi nata mga tugang tabi na gusuruta sa 3rd District jeep from LCC to 3rd District maagi na ulit sa Ayala and Gaisano going to SM. Oy Angel Tedo tabi ako ki Bareta kainin tabi ay ko ini kabisado nawara ako pero nadangog ko na ini kan sarong aldaw oral daw kainin may text ako oral daw kaini ano yan may oral daw tabi ang kuwang kaini ang text ka ini. Hay daw sa mga pag-iribata. Di ko kabisado ang ruta. Baka so nagdadangog dyan tabi na paraan tabay ta. Kung ano daw tabi. Apudang ko daw si Mayor ngunyan na aga regarding digdi. Ang nagrereklamo so ibang pasahero taga-harayo na da sulibot. Sabi man kan badeng ya pwedeng magtagasuro sakripisyo. Alat nga unata.
Apodang ko daw si Octavio na Rivero. Baka aram niya. Rivero. Madali lang ha. Apodang ko daw si... Ano yan? Apodang ko daw si Piso Chief. Lamang. Baka makauron tango niya na aga. Pasanadang ko ni may report si Angel tungkol kay... Ay, good morning, Tabi Chief. Chief Octavio Rivero. Good morning, amigo. Yes, sir. Opo, under ka tabi sa programa ta, napapod ako ta. Pwedeng pakiklaro mo kay ning ruta kan Pater District tabi na jeep. May latest ba kitang ruta tabi kay ni susog sa napag-ururan? May nagluwas na ordinansa. Na kuan tayo nga nito pigaanap ko ordinansa takang pagabot ko dili kan 2019. Opo. Pag nag-aagi ako dili sa ko nag-aragi ni nga first and third district diyan sa likod kay ning sa Orosite po baga sa may arko. Okay. So iyan migo wait mali lang tabi ata sorry putulon ta ko nang madali ha. Ang dating ruta kang taling third district sain anlaog sa tahaw sain minaagi siya pupon sa pag-abot sa kuan Ramon Santos Street, then malaog digi sa arko, maluwas duman sa may Pipi Street kang Our Lady's Village, ma-turn left. Duro diretso digdi sa likod ka ining kuan. So garay baga kan Yasiano. sen hali sinda. Yan, pagabot ko digdi pagwara pa ako sa PSO. Iyo mano, sen tabi hali ang terminal ninda, sen sina nagahali? Kuan sa aling kuan dai kung ali silang third district, maikot sinda, maagi sila di sa Rizal Street, maagi di sa may Embarcadero, then malaog duman sa may PPA. Duro diretso di sa may San Roque, maagi di sa may Ramon Santos Street, duro diretso na sinda. Ngunyan, so supervisor. Sen sina mapundo pare? Sen tabi sina mapundo? Point to point po sinda, sir. Point to point. Sen ang pundo ninda? Sen ang pundo ninda? Flying sinda. Pagka kuan, pabalik sa kuan, sa third district. Pabalik sa third. Okay. So yan ang ruta ninda. Po district. From first district, the same. So, agyan ninda. Dahil ko na, kaya nga, pikahanap po yung ordinansang ini, ngunyan, so pag meriting doon, ini so luminuwas na ordinansa. Kaya, sabi ko, okay, so dating ruta ninda, na nag-aragi sinda digdi sa likod kang market, o di mag-aragi sinda mag-aragi ta. Pigiling mi po, traffic congestion digdi sa likod kang market. Pag oras kang market day, grabe ang traffic dyan, nawara sa traffic dyan, kaining so pag-divert kay itong auto duman sa dating pigagyan nila. Araw po yung mga driver, Opo. kaya iba dahil nagreklamo, Mano? nagsunod sinda po. Opo. Ano ang, hali naman sa dating rutang sinabi mo, ano sa bagong ruta tabi ngunyan? Ngunyan, mabalik sila digi sa Los Baños Street. Paghali kang Rizal Street ngaya, sen ang diretso mo? Kung saan po hali sa third district po. Opo, hali kang third. Hali third district, lawag sila sa Rizal Street, maging Lapu-Lapu, then pag-abot naman sa may Victory Village, so Arco. Pero sa ibang natinang po sa PPA, then doon diretso sa may Saba, mga Ragi San Roque, hanggang doon sa Ramon Santos Street, then balik na sila dito sa Quezon Avenue. Ayun. So, day na maagi sa Embarcadero? Maagi pa po sila naman. Okay. So, ini ngunyan Oo. May pagkakaiba ini kang dati tabi mano na pigsabi mo? Sungunyan na ruta? Ano po? May pagkakaiba ini? Ano po? May pagkakaiba ning ruta ngunyan kisa sa dati? So iyo nga nito, so dati nindang ruta, may luminuwas na ordinansa, may kaputak ng ordinansa ngunyan. Oo. Para kung ko ini po sa imo, Oo. nga ning ma-analisar mo ini, tamas kaya ako nalilibong kanyang ordinansang ini. Okay. Ang ruta, ulitin ko lang mano ano nakapalaman po sa ordinansang ruta? Ulitado tabi? So Sa ordinansa? Sa ordinansa ning, so ordinance number 14-001-2015, an ordinance amending section 58, 68, 69, 71, and 73. Dahil pumaraman kung ano ining kwan ini. Oo. 58, 60, ito kulang po ining kwan ini. So kapot kong kopya, Oo. bagong kumpleto. Mm. Kaya
kang mailing ko ini, sabi ko, ikaw palang ki-ordinansang kuwang ka ini, na na-approvean. Opo. Kaya yun, isualoy kong pigahanap. Anong ruta dyan sa ordinansa yan, tabi mano? Tayo ng ruta ninda? Uni nga ni Posokuan, from 3rd District, all PUG from first, lahat ko na napunta sa All PUJ from 3rd District. Sige daw, tabi. Tama ka para karapod ka sa kuya digdi eh. Nagururo sa may kaya nga ni sabi ko, okay, itatao ko dahil ako kuwang ka yan, para Oo. kung niyo to surutan ko, tapig plus duman sa screen, iyo surutan piga ako ninda, di iyo na ito sunod ninda. Iyo. Pero, ining rutang pigkwang ninda pigmeritingan kaso hapon, sa inso agi ng bago tabi. Igwang bago da eh. O ni po, so from 3rd District of Albay, all PUG from 3rd District, entering Legazpi, Castro, Rizal Street, go straight to Lapu-Lapu Street, right turn to Quezon Avenue, go straight to Embarcadero and Governor Forbes Street, and left turn to Ramon Santos Street, left turn to Quezon Avenue, and turn right to Auto Supply, cross Imperial Street to Landco, right turn Terminal 2, right turn to Imelda Cirrhosis Avenue, right turn to Lacandula Drive, and left turn to Gogon Bypass Road. I see. Yun na ni po, so nagluwas na kuan. Oho. Mamindan itong so dati nindang ruta. Kaya kaloy kung kani po ni pigaanap na kuan na ini, na ordinansang ini. Nung luminawas ini, kasi pag nirating na duman sa kuan, sa LC3. I see. Okay. Kaya, so dati nindang ruta, duman na sila maagi. Bako na duman sa likod kay itong kuan, itong Orosite. I Ayun see. na po ni masusunod na ruta. Ordinansang yan. Oo. Pero pa, gari ba dito pumiyot ang tinampo dyan sa kantong yan kung ibalik yan base sa ordinansa? Yung ano po mampiga, kaya nga ni suggest ni kay Councilor Lucila na kung pwede adalan ini napapagal kami dyan sa likod, igigibo na pating terminal ining Dos Baños. Yeah. Para reklamo kami sa DILG Malacañang. Kaya nga ni po sinubukan mi itong kuan ito so dating ruta ninda kaarami ang mga driver. Kasi ibang aning driver dahil nagreklamo, ang nagreklamo ang mga pasahero na naparang yung sila dito sa Ayala Mall. Susunod doon nganing maging marayan daloy kang traffic hindi sa Dos Baños, Araba Lumasin Shop, maagi naman sa likod ng market. Ngunyan po, crowded na naman so lugar na yan. I see. Okay. So yan pala sa concern ka biga para rapon sa Kuya Digdi. Biga para tik sa Kuya Digdi. So dahilan diyan, iyan na rutang na susunod doon tabi effectively. Tabi ano? Iyan na sa ordinansang iyan. Ito yun na sa pigakwan. Iyon na po. Taday man kami pwede kumontra kami. Ito rin sa approve pati ni Kang Kwan. Iyo. Oo. Firmado ka ito ni former Noel Mayor. Oo. I see. Okay. So ano ang nagreklamo kaya sa mga pasahero na iba liboton da tabi chief may nakuha kang feedback na araw gani? Iyo po, kaya lang pigpaliwanag. May mga existing digling ko na papada ko nalilibong ini. Opo. Kaya nga ipapa-interpret ko ni sa pamangking kong abogado kung anong interpretasyon niya kay nganing makuha ta sa tamang Okay. So iyan na ordinansang implementar basta ang all third district na jeep bagal abot sa Aling Rizal Street matuo ka sa Lapu-Lapu. Diretso ka duman sa may boulevard, iyang baga na may port. Sa malaw ka sa Embarcadero, Migo. Turn left ka duman sa may amatwang sa outpost ng pulis. Yan. Maluwas ka, pasiring ka sa Sabang, Tingali, Baybay. San Roque. Ito sa may kanto kang si dating mga turn left ka, doon diretsong Ramon Santos Street, then turn left giraray hanggang sa Juan. Ang luwas mo mano digdi na sa Orosite, di ba? Orosite. Tapos maagi ka sa likod ng Ayala, tama? Digdi sa Juan. Sa Los Baños Street po. Yeah, sa likod kang Ayala, then sa may saod kang Legazpi, pasiring na sa Gaisano. Lumasin Shop.
Aya. Renewable business shop din. Diretso ka na dito. Tutumbukon mo na itong sukwang kang Gaisano. Maalaw ka duman sa New Road. Sa may mga baldakan sa likod na kaining ICR. Pangyayari, Migo. Ang adit ko dyan, tayo sa may Rabalo Machine Shop, piuto ng tinan po dyan, tawala toon parking. Kaya nga ni Buda, duman sa inutan baga, duman sa inutan, ikaw duman mga tindahan kikuron. Buda, duman, pag wala mo pare, mas piot, tayaon sa wala toon namang, so yaon sa to, so flower shops. Ayun po, pag nagsarabayan ng first district sa kaning third district, crowded na Oh. lugar na ito dahil nakakabilong auto. Kaya So, kang pinaagi duman sa may lugar na ito, so first and third district, uminiwasan yun yung likod kang kuan. Okay, So, crowded okay, naman. okay. So, pagluwas mo digdi sa may kanto baga kang CSI, di ba? CSI. Opo. Ano, matuo ka o madiretso sinda sa Gaisano? Diretsong Gaisano. Direct macros sinda sa Tinampo. Oo, opo. Oh, so meaning iyan narotang mga haling third district. So haling first Opo. district man, saan sila ma-entrada, malaog, pinyaran na ba? The same. The same? Alis din sa may kuan, tutumbukon din yung kahabaan kang Piñaranda Street. Pag-abot din sa may kanto Ramon Santos, Matoo. turn right sinda, then matutumbok din sa Suarco, left turn. Ayon. Duman sa ano? Okay. Okay. So yan po ang Kung sila naruta kang third district, naman masinda maagi. okay. So yan po ang base sa ordinansa. Ano? Base sa ordinansa. Okay. Opo. Okay. So dating ruta kan dahil mo pa na-discover ang ordinansa an, saan po nag-aagi? Kang wala pa ni digdi man gira sinda, kailangan nagkayo problema kami digdi, tapig para babas kami kan mga ibang kuan netizens sa kuan na kung natatay ning Los Baños, pigigibo ng terminal kang third and first district. Iyom. Ari nga na Los Baños tabi mano? Ari nga na Los Baños Street, ano ladbar ka yan? Kung sa corner on Ayala Mall. So ayun nga speak again ni Sir Henry kang first and third district mala. Kang kung sila kang circumferential road po baga ka ito. I see. Okay, okay. Okay, naintindihan ko na. O di, sige, para maklaro sa gabos, ang implementasyon ng dungo niya, base po sa ordinansa kan syudad tabi. Ano? Sabi, nagmiriting da kaso hapon. Anong pinapagmiritingan kaso hapon tabi, Chief? Ayun na ito. I-implementar. Sila nagmirit kang kuan na. Ayun na ni susunod din da. Tayo ni so kabutang kang LT Parbe. I see. Okay. Pagluwas naman sa kuan sa screen yun ni sa nagluwas na kuan. Kaya compare ko nga ni. Sabi ko pa piga paluwas naman kang LT Parbe sa kaordinansa. Kaya di kami pwede magkontra ni. Baka kung kami ang Ayo, ordinansa yan eh. Ordinansa yan, di ba? Ordinansa yan eh. Okay. Okay. So sige mano, so kay po na iamin ang ordinansa kung ini mga tao nagreklamo, ta medyo liko na daang maray, di ba? Ayun po, ang nagreklamo man lang po kani sa mga kuan, sa mga pasahero Mm, takon- gusto mag-aagi di sa ayala mo mababasa ayala mo sa Gaisano. Ta kung mapaayala ka, ang baba mo digdi na sa kanto kang Orosite. Ayun po. Iyan masarin or duman ka mababa migo sa may LCC, sa may 7-Eleven. Ayun po. Duman. Okay. So kung araw kan ang ruta diyan, kung buda, kung mapa SM ka, maikot ka kung na sentro kang Legazpi, saka ka mababa sa SM, tama? Ayun po. Buda kang pag-ururon duman, dahil may mag-terminal, doon diretso point to point. Point to point. Malaw si Dagapos duman sa ano sa terminal. Mm. Dahil pwede mag-pick up ki pasahero kung may pababaon. Pero dahil pwede mag-pick up pasahero, nganing maedukar sa mga pasahero na maglaw terminal. I see. So Okay. yung third district, first district, nagralaog na sa ano, Aha. sa terminal. Ang kaso, tas ibang mga driver na aram tarbaga, mga dudunong, igigibong terminal sa 7-Eleven sa tubangan kan Lapu-Lapu. Minahalap para Post mapano. office. Oo. Tapos duman sa DBP. Kaya so mga naka-standby digi sa may terminal, nagrereklamo na dahil ng pasahero sindang napipick up. Garay sila dyan ng mga alas 10, ang aga, minaalis sila dyan kung minsan dahil ng pasahero na napipick up na kayo mga buso. Kaya nga ni so, kung kayo itong director kang LT Parbe na point to point, diretso sa sa terminal. Kaya ang advice mi po digi sa mga driver, yun yung ordinansang inio, ipapautob inio kang kang syudad kang Legazpi, tapirmado inio. Ngunyan pag-abot man po sa pag-enforce kaning light, yaw po kami, dadara ko po mi po sa mga nagtiterminal digi sa kung saan nagilid kan Tinampo. Kasi mga po, napagal na naman kami kasasaway kang
first and third district, sabayan pa kayo ng Sumalabog, ining Sutahaw Road, Kamalig, yara o nagabos. Kaya, so, tinampo dyan sa may Los Baños Street, uminayak pito naman dahil sa mga nagpakapakaparadang mga auto. Kaya Okay. nagabos kasugma, Mhm. na alawon. Tayo na ito. Opo. Okay. Okay. Sailing mo tabi. Konsensya na gilid. Sailing mo tabi, dapat daw na, ano ang kaipuan para mas atar mo, habang nag-aaloy tabi, chief, gari medyo manukuan, nagipiyot ang tinamputa, dako lang autong nakahasar, dako lang autong nakapark sa mga, di ba, buwan nag-aaragi, nagiging one lane na sana, ang dating two lane sa tinampo. Ingon ni po, ba't ini pong kwan, Los Baños, one way ini, sa mga four wheels. So, Yeah. tricycle sa Yeah. motor, pwedeng sumabas dyan. Mhm, Ang mhm. problema, tayo ning kalabanin ni kang Los Baños Street, gigibo ng terminal. Ang namumroblema kami, kaya ning mga barker, may Mm. ordinansa na bawal ang barker sa mga pangpasahirong jeep. May pigagaramit pating mga kwan na may katungdan sa barangay. Sabi ko, ikaw mo paragaramit kayo. Ako mismo, kapot-kapot yung ordinansa, aarestun ta ka mo, kakasuhan ta ka mo. Oo. Okay. Tapig babalganan ng dos ordinansa, nahihirapan po kami pag-implementar kayo ng kuan sa mga illegal parking ta. Ining mga barker ang nagka-problema. Ta kung sa sitoro, magdurmang kampiyaon dumas parada kan pa Santo Domingo, Tabaco, tapos digdi sa maya Ginubatan, pa hanggang Pater District. I see. Okay. Klaroon ko lang ini pala na Pater District, pa First District, da ini ba dapat mag-terminal? Point to point sinda. Ikot lang. Pag ikot, pick up kay pasahero, di ba? Oo. I Kaya see. pwede sila mag-pick up kay pasahero, Oo. Pag karta sa mga pasahero na magpasiring na sa terminal. Opo. Sa ibang lugar po mga Tabaco, Oo. Sorsogon, Mm. o Naga, kimaing na kuan mga passenger jeeping nagpipick up ng terminal kung saan na lugar. Oo. Okay. Tama ma. Sa kuan sa Legazpi. Yeah. Okay. Kung dahil sinda pwede mag-pick up kay pasahero, saan po sinda ma-pick up? Sa terminal na. Sa LKY. Paghali po naman sa third district, ada sinda pwede mag-pick up kay pasahero kung saan na lugar. Diretso sinda duman sa terminal, sa garahe ninda. Okay. Nag-comply na po sa mga Pater District, nagkuha na kira RFID, Oo. nangyaning paglaog nila naman, ikukuha na lang sa RFID nila, diretso sinda luwas. I see. Paano na sinda? Okay. Ang pigmimin mo tabi mano na terminal, so LKY terminal? Ayun po. Sa SM? May SM? Po, sa tubang kang SM. Oh, so ang gabos na pasahero, kung mapa third district ka, mapa first district ka, sa jeep, dumang ka mahalat sa terminal, sa LKY. Po. Ang Dahil pwede mag-pick up kay pasahero diyan sa kung saan na lugar yung sentro. Dahil po, ang naisaron naman nailing yung problema dito, ining mga passenger jeepney na nagpipick up dito, tubagan kayo ng SM sa grocery, Oo. yaw na dyan sa first district. Nako. Nagti-terminal dyan, tapos sa third district. Kaya nga ni po, kagan ko naman dito ng public safety na alawon. Ito karon sa mga pasahero na nag-aralog sa SM, na duman sa loob kang SM, kang terminal mag-arulunad. Okay. Tabantay ng lugar po bagang yan, sir. Pag-rush hour na, grabe ng traffic dyan, subas. O, naingbudo na, tanaharaan na nakagabata sa tapat ni plate. Pag bumila lang rin dumas, so auto di sa may aling kuan, dahil na nakakairo. Bablakaan na kaning bus. So, kang kapanon nga ni po kayo ni Congressman Pido, dapat may kuan yan, may rerouting yan, maagi ning mga bus duman sa likod so dating kuan bagaso na sulo na grocery duman diretso digdi sa may atubang kang Ligsay so duman turn left duman sa malos ka sa may gasolinahan. Opo. Diretso na. Okay. Uni mano may sarong concern pero aram ko LTFRB ini. Ining concern niya. Pero ikuan ko sa imo, isabi ko sa imo, sabi niya pasabay man tabi ka naga-cutting trip na biyaheng Arimbay, Tahaw Road. Dahil na po nagadiretso sa Arimbay hanggang sentro na lang. Ayo yung po sa topic duman. Oo. Ano po sa desisyon?
Kayo nga ni po yan, dahil sila magpara gibo kayo, i-implementar mo nila dadako po sila dadako po. Lalo na sa mga, dahil na Tauro, dahil na nagdiretsong rawis, dahil na nagdiretso duman, pigpaliwanag na sa inyo kang sudator kang LTFRB na pag once na nadiskwido ang vehicle ng pigdadara nindo, may nangyari sa mga pasahero nindo, saro yan sa coast park insurance, nag-cutting trip ka mo. Iyan, okay. So, baski ni sa LTFRB taruta inin ang franchise kan jeepney, sa endo tabi sa peso mano, Octavio Rivero, ma-implement ka mo para sindakopon, base naman sa ordinance sa buda sa indang violation sa LTFRB tabi. Po, may cutting sa ordinansa, at the same time, dua po contract, kaya naman malog sila, breach of contract na sila nagsunod kang so kontrata ninda, tapos Opo. cutting trip. Tama limang po sa ordinansang kapot-kapot ko. Okay. Another reaction, sabi niya, so pa first district nahali sa may Ayala, masakay na kasi kung magpa-terminal pa, mapamasahe ka additional 13 pesos. Reaction tabi, Chief. Ayan po, nasa kuana yan. Kung nasa laog na po kang ansay po sila maagi search digi sa may sa may Ayala Mall. O takon pa sila nga sa first district, di ba? Kung pa first district ka, ang pa first district baga maagi sa Ayala, di ba? Sa may LCC, Ayala sa likod. Los Baños maagi. Diyan da, pwede nang sumakay sinda, pasiring sa first district, pag puminundo dyan. Yan po na sa Los Baños Street, kang nasa serbisyo pa ko, dakulao ng signboard kayo dyan, no loading, unloading. Opo. Lugar na yan. Oo. Kaya piga si kaso mo nga ni po na may balik sa signboard dyan na inakahalabang kang Los Baños Street no loading, unloading, ano man ang mga kwan. Iyo. Pero, pampasahero. Mano, pwede sinda na magpara dyan para sumakay sa jeep? Na pa first district? Sa order kang LT Parbe, point to point. Nako. Kaya nga pigido ka Nako. na pasahero na magsakay sa terminal na. Kaya punta naman nga si Director De Feo, ang sabi kang LT, ang instruction pala, ang jeep, pagabako ba sa LGU, di ba? Ang jeep sa LTFRB. Kaya pa. Ang instruction ni De Feo, susog sa franchise ninda, point to point. Kaya ang pick up kang pasahero, gabos terminal. Iya po. Meaning, kung nag-pick up ka dyan, baka may... Meaning, pag nag-pick up ka dyan, baka may violation ka, di ba? Kaya kuan, so sa labay na pigapon, Yeah. iya po, dadakpong mo yan. I see. Lalo na po sa pick Okay. naman na sinda ni kuan, ni kanagatinder si Mayor na so mga pasaherong jeep tabi, dahil ka mo magpasakay, sa tao kang tinampo, dahil ka mo magpababa, tao obstruction. Kami dyan. Okay. Implementar may ponlay. Sige I po see. sa 0023-2015. Nako. Manakapalaman po yan naman. Okay. Okay. So, klarado ha. Yung sentro kang Ligaspi, ang dalagang kambunos kang mga autodig sa sentro. Opo. Okay. Okay. Sige mano, salamat ng tabing maray sa paliwanag ta may nagapararapon kaya sa Codigdi. At is klarado ngun yan na kung saan maagi sa inang ruta susog sa ordinansa ang gabos na pick up ang mga pasahero kung mapa first district ka, mapa third district ka, dumang ka dapat magalat sa terminal. Eh po. Oo. Okay. Po dyan, tao sa mga observer, salamat po sa Indo. Okay. Sana masabutan nindo, kami po nagtatrabaho lang. Okay. Dahil po kami nagigibo ka sa diriming lay. Kami nagpapautog kang sulaing inaprobang kang city council. Kaya duman po kami. Dahil po kami pwedeng maglagpas duman. Okay. Apektado po mga pasahero. Date lang pong kuan. Dahil pag-aging ta sa init kang payo. Opo. Sunod doon ta po. Kung ano sa kabutang kang malinawong po duman meeting. Pinaliwanag na yan kang direktor kang LTFRB mismo. Okay. Mano madali, ang tabay sa pang text na luminaog ha. Sabi niya, good morning sir. Query ko lang po iyan na pig-implement ninda. Okay man ko ta. Kaya lang po, makahirak po ang mga taga First District. Sumababa sa Ayala, Gaisano, harayon po ang lalakawon. Paano kung mauran, pigbabaha po baga an oversight? Malusong ka sa baha pag malaog ka sa Ayala, LCC, etc. Salamat po. Reaction tabi mano. Maski sa mong po baga pag murang sugrabing oras tigbaba baga ang sentro kan Ligaspi. Pag ulang oras sa pati di bagang Quezon Avenue di bahayan
Ining sa tubangan ka, Los Baños, biba po baga yan. Kaya, ayan nga napigataram ko, date na kwan, na pag-intindi. Kaya pigigibuming ini, bako man po ini kagustuhan, Opo. mas ini diban sa ordinansa. Kasi pag nailingming crowded ng sarong lugar, may kung kaming i-divert ang daloy kang mga kan traffic sung auto. Naning di po maimbudo. Pag ginabayaan mo po yan, magkakaigwa po kay problema. Lalo po mapapagal po. Okay, okay. Sabi niya, ano po kung pwede po sa pasahero, hali sentro, pick upon tapos ipasa sa nakapila pag abot sa terminal. Ngani din na po mamasahe hali sentro. Reaction tabi mano. Driver po yung kangkuhan. Okay. Kung Ano? ang driver na pick up po hindi rin magbayad, Oo. para ipasa lang naman sa nakapila sa kuhan. Kung yan ang kuhan, kung mapagkasaroon agad mga driver sa kuhan, magayon, Yeah. nasa gestion yan. Okay. Sige tabi mano. Salamat to na maray sa paliwanag tabi sa satuyang programa. Ingat po kamo. Salamat din po sa inyo na Mano Henry. Apo. Para lang sa inyong programa, bubuhay po kamo. Apo, thank you so much mga tugang Octavio Rivero, siya po ang head kan PSO na yun po ma-implementar mga tugang kan ordinansa. So Colorado, so yan, di kitang ginibuta yan tabi ang nakasurat sa ordinansa. Ha, ito. Good morning. Iwasan na ang pagparadigdi sa Legazpi. Magdigdisan na sumay sa diring sasakyan. Ano? Good morning, tabi Kuya Nes. Sa'yo mo. Okay, hello? Hello? Hello, good morning. Good morning. Yes, sir. Ang araw mga kaya, hindi ka nakadumang ka na baga sa ibang mga bansa. Opo. Ano mga kaya ng public utility vehicle? Kung man gustong sabihin na perme-perme, mababa ka duman sa establishment o duman sa... Na gusto mo? Iyo. Ipon lang siyang specific point. Kasi ka pwede magbaba. Kaya ka pwede magsakay. Yeah. Apayo. Exacto, migo. Yes, ganyan. Ang gobyerno nga, ang kaipon-ipon dyan ang gobyerno, tawa na ning magayon na pedestrian. Okay. Buda, gari, baka pwede mag-establish migo kay gari, ano nga, kanakaduman ako sa, pwede ako nagbubus duman sa Rome, sa Vatican. Ikaw pa rin kay gari pick up, halimbawa ngaya, halik ka ngayang daraga. Ang pundoso na ngaya sa Capitol sana. Yan. Halimbawa ngaya, paghaling Capitol naman, ang pundoso na ngaya, dyan sa may Villamor. Ikaw lang kay specific na punduhan, sa gabos na pasahero. Yan. Pero, Oo. kung mo duman, pag maagi ka na pasiring duman sa gusto mong dumanan, maray ang agihan. Yan. May maray na pedestrian lane. Mayong terminal ng tricycle. Yes, oho. Mayong nagmamaritatas. Magayo. Yeah, tama. Pero, yung ang gipunta kasi, kumbaga, ang mga tao, kung maray man ang agihan, di ba? Buda, pagbaba mo, dahil ka nauranan, di ba? 300 meters, 500 meters. Okay yan, kaya lang. Ang problema kaya, duman sa mga babaan, di ikaw naman makaagi sa pedestrian. Iyo, migo. Kung ano-ano ang Iyo, nangyari dyan. migo. Totoo yan. So, agihan mo, napaparking nga nakikanakol na auto. Saan ka maagi? Ayan, sarap pa yan. So, Oo. siguro, it's a good effort para mapawasan ang traffic. Pero yung foot traffic naman, tawa na nindaling maray na Yeah. solusyon. Opo. So, para holistic po ang approach natin. Okay. Kung yung kaso sa 2028 magdalagan ka, baka mag-ibuhan mo na yan. Natusunta ka. Sa'yo mo, sige na, bye-bye. Di ba, ilingon mo ha. Ilingon mo. Panahon na siguro na magtaga, ano po ka ini, magtaga, di ko sa ang tamang magtaga, hindi ko alam kung tama ang term na sakripisyo, whatever, magsunod sa etc. Sa mga nadumanan ko kayang mga lugar, although, garo incomparable man sa Tuya, arog sa Vatican, duman sa Roma, ikaw lang ki bus, ikot lang, jeep, ay bako bus siya, bus, dako lang bus, ikot ngaya.
ang punduhan niya sana, mga tugang kwan, naka-specifyan, dahil siya pwedeng pumara ka para magpundo, dahil pwede mapundo siya duman sa dapat na punduhan. Kaya pag abot mo duman sa papunduhan mo, pagbaba mo, may atop siya, dahil ka madudumog. Kung masaing ka man, may atop ang pasiring duman sa dudumanan mo, gari covered walk, arog ka yan. May nailing manakukan duman sa ano nga nitong sa may Grand Canyon, sa may ano nga ni lugar ito, Arizona dito, Arizona. Pag doon sa sentro, mga tugang, ikaw mga sakayan, ang pundo niya naka-specify man. Kung sa tuya, bagay iba man kita digdi. Kaya, dahil mong gipit, alam nga, halik kang 3rd district, dapat ang primero niyang pundo sa Daraga, Saro. Regardless kung masiring ka sa Bicol University, mababa ka sa Daraga. Ganun, di ba? Ganun, magkakaribog kita kaandigdi. Alam mo nga, so next stop nga, City Hall. Pagbaba mo dyan, may magayon agihan, maganda pedestrian lane, mga tugang, may cover para sa nag-uuran, madumang ka na kung saan. Next stop nga, Villamor, Kanto. Pagbaba mo duman, kung malakaw ka pa SM, dapat may covered walk yan, pasiring sa SM, o kung ano yan. Next stop nga, duman sa Kantukan, Lapu-Lapu. Nga ni, nasaro ang para mo. Ano na kung pwede yan sa tuya, di? Inda kung pwede yan sa tuya nga. Regardless kung ma-eskwela ka, tanalin ko sa mga estudyante, pagbaba mo duman, minalakaw sinda pasiring sa eskwelahan. Araw kaso na iling ko. Ay, doon na to kun, pwede tabi sa tuya. Nang sa tuyang syudad, mga tugang, nag-asenso. Naadalan kan sa tuyang mga gobernantes, lalo na po dyan sangguni ang panlalawiga, panlunsod, kung ano po ang mga pwedeng gibuhon para po mga tugang sa siring na bagay. Dapat talaga ilingon mo ha. Maagi ka duman sa likod kan Saod, kan Legazpi. Ang hali bagang 3rd district, Rizal Street, matuo ka dyan sa Lapu-Lapu, pasiring ka duman sa kanto kan Embarcadero, malaog ka duman sa Embarcadero, malaog ka duman. Tama ito, mapundo duman sa laog ka ng Embarcadero. Ito kung may tuyo ka ngaya sa LTO, may tuyo ka ngaya sa ano yaon dyan, BIR, may tuyo ka ngaya sa ano mga yaon dyan na opisina. Dyan, tama ito, mapundo duman. Maikot siya paluwas duman sa may likodan na kang Buklan, sa may Buklan, good morning sa mga taga Buklan. Sa may likodan kan St. Elise, sa may PNB, dito duman sa kanto kan pa San Roque, sa may Ramon Santos Street. Di ba? Mawala, diretso digdi sa may Orosite. Pag abot yan sa Orosite, Ronald, maagi ka sa likodan kan Ayala. Maagi ka sa likodan kang Ayala. Pag abot naman sa likodan kang Ayala mo, di ka man pwede magdiretso sa hampangan kang Saod, matuo ka, duman sa may Rabalo Machine Shop. Ang pag tuminuo ka, wala to ang parking dyan, sa inutan may mga tindang kikoron, etc. Pag wala mo, sa dayuto ng tinampo. Yaw na duman sa mga tindahan ki mga burak. Tan mga flower shops yan. Diyan ako nagbabakal ki flowers para kay Mrs. Tayo sa nang kaya kong bakalon. Di ba? Pasiring, maluwas ka duman sa kanto sa may CSI. Makros ka sa tinampo, pasiring mga tugang sa Ayala. Gaisano. Pasiring ka na sa SM. Iyan surota. Ngunyan pala, di ka dyan pwede mag-pick up ki pasahero, ang gabos na pasahero, maduman sa terminal. Pwede man kuta na kada area may pick up point kita, pero kay puhan sa ordinansa, mga tugang na amyenda, inilang nga ang pick up point, pagbaba kang pasahero, duman siya mababa. Pagbaba kang pasahero, pag may masakat na duman na pa 3rd district, pwede na siyang sumakay na, tasin baga, point to point. Ang problema wala kita mga tugang ki pick up point and unloading point. Loading and unloading area ang term tadigdi. Pwede man kayo nga loading area. Pag duman sa pagsuminakat ang pasahero duman sa loading area ito, pag may available ng pasahero, pwede na siyang magsakay tang may bakanti ng tukawan. Kay puha ng ordinansa na pakarayon. Kay puha ng ordinansa, amyendaran, budaadalan, tano ordinansang ito, aliyuno na, 10 perang taon na, baka bako nang ngunyan applicable, nakadako ng auto, buda negosyo sa satuyang syudad. Hello, Kuya Nes. Hello. Good morning. Basta sa dangog ko, sa haluyo na paghuro nindo ni Kuya Chief Cam PSO. Oho.
Yun ito sa naglaog sa isip ko. Kung araw kayan, kung dahil man sa na talaga kayo po, na ka magdigdi sa Legazpi. Bakit? Di pa silo naman, di pa silo na ito. Iyo baga. Imagine mo na sa naman agad kung mauran, tapos mas lalo man ang makakadagdagang traffic ta. Masakay ka manggiraray, tamado man ka manggiraray sa terminal. Iyo baga, ngaya, kung maurano, nag-grocery ka o nag-shopping ka sa Ayala o LCC, taga-ginubatan ka, madamang ka sa terminal para dumang ka magsakay, di ba? Ano ang sasakayan mo? Tricycle Yan. or jeep na daraga? Yes. SB? Yan ang O, opsyon, yung- tricycle or jeep. Yung jeep na ito, nasasakayan mo, mapundo mo magagirait sa gilid kantinan po. Oho. Magkadagdag sa traffic. Nagdagdag lamang subayadan kang Kampasayro. oo. Oo. Dahil man, it doesn't necessarily mean na lessen mo so volume kang traffic obstruction. Oo. Mhm. Kuya, tama itong sabi mo na dapat may mga pick-up point. Kuta. Kundi, dapat ang pick-up point, so medyo malaog ang auto, igigilid mo duman. Yan. May kuyan duman. May atop. May atop. Yes. Sa ibang bansa, baga, araw kaya. Iyo baga. Mapundo ka, may garo matiko ka duman. Oho. Igwaki mga atop duman sa Yes. sa gilid. Igwa na kandig di okay example, hindi sabay atubangan kang UST sa may sa may government center. Yeah. Yung baga Iyo. minatiko kidiit. Yeah. May mga Oo. halatan. Oo. Maski saraday sa nakangkutan magibot. Ang ani na kung mapundo ang auto masakay, dahil siya ma-obstruct duman sa pig-aagihan kan auto, igigilid niya sa Yes. kayang lunadan. Gari baga man at kuya ni so laybay? Ano ito? Laybay? Yan, oo. Mina, Oo. iluwas sa tinampo para dumang ka magbaba o magsakay. Iya, Para di ka iya. maka-obstruct sa main highway, main road. Oo. Kasi kung ipapatupad iyan strictly na kuya na yan, ang maluwas kayang pasakit talaga sa tao. Kaya ito nakatarama ko, dahil na magpara. Yeah. Diring sa Legazpi. At least imakan sa diring sa kayan, Yeah. pag-abot po digdi, diretso ka duman sa laog kang paradahan kan mga mall. Oo. Iyan, paboron iyan, duman sa mga darakulang mall na naka-provide kay sasakyan. Yeah, correct, correct. Mga saraday-saday sa na dyan na negosyo, magkakagaradan iyan. Yeah. Example sana, kasasaro, mabakal kami na ito, so cling wrap baga, Oo. Oo. na malimpyaw kang aircon. Duman kami nagpundo sa may, hindi baga sa may kalinyada kang pag-ibig, may bakalan baga dyan sa mga sa pag-bake. Ay. Iyo. Tama. Dating LCC. Yes. Oo, Yes. Actually, kanino, itong sa atubangan na ito, talaog naman talaga, kumbaga, man makaulang sa tinampo, paradahan ito. Yeah. Oo. Piga-parkingan ka ang mga customer duman sa tindahan na ito. Oo. Pagdangadan ko pa sa nahiling ko, may nakakandaduhan ng sarong auto. Sa tubangan mismo ka itong establishment na ito. Oo. Ako man, guminili dun ako, tahahalatong ko na sa si Agong, Oo. may dati baga dyan na gasolinahan sa kanto. Iyo, senutan. Ang sa gilid ka ito, dahil man magi ang ki-auto, tahon Correct. sa Mahiwas man eh. pinutang, Oo. sa may kanto, ang naka-obstruct duman, so traffic sign mismo. Yes. Oo. Sinuso ko duman so auto ko, habang pighalat ko si Agong, naka-hazard light ako, rina ni ako kang enforcer. Oo. Bawal nga ya digdi. Di ako nakiuro niya ako, pighalat-halat ko lang si Agong. Tawin niya ako para sarong item man sa ang babakalon, madali man sa na niya ako ito. Oo. Basta bawal nga ya digdi. Garo ko ta kung gusto ko makipagdiskusyonan. Tapos ko, ano ang violation ko? Kota na, di ba? Ang kuya ninda duman, ang ngaya no parking. Sa sistema ko na naga-under sa auto, ngaw na ko sa gilid o naka-hazard light ako, technically, it cannot be considered as parking. Oo. Stopping ito, tama? Oo. Oo.
dahil man maka-obstruct, Kada man nga ni ako nasa linya kang pig-aragi Yeah. kang auto. Iyo, na-imagine ko ang pinunduhan mo. Na-imagine ko. May iwas ito eh. Oo. Abo ako makipag-diskusyon. Piga paliwanagan ko siya ako. Halat-halatong ko lang. Madali umasan na niya ako. Sarong item ang bakalon. Oo. Uminali so enforcer, balikan ta kang ngaya sir. Oo. Ang gusto sabihin niya, makuha na siya kang Pang-ticket. kandado sa Suklamp. Oo. Clamp. Oo. Auto ko or titikitan ako. Di, pagkahali niya, diretso ako lusad sa auto, luminaw ako duman sa tindahan. Oo. Ay, nanganib na kabakal si Agom. Ako marina, auto kakandaduan na niya ako kita. Oo. Oo. So, naghali. Tamo. Naghali na kami. So, imagine mo, itong tindahan na ito duman, halos, kaya na, kagadanon man ni every vehicle na pumundo duman. Mada pwede. De pwede. Oo. Hindi pwede. Si Stefan Bakal. Si Stefan babarakal duman na may auto. So, yan sarong example yan ha. Siguro, pag hiling-hilingan mo baga, Yeah. nakakaulang man talaga. Ya, dit na koro konsiderasyon ta. Kundi man sila nakaulang, nata man ta, di ba? Bako araw kanya ang sa sentro, inibagang Piñaranda Street, salbatan ang nakahasard dyan. Papagalo na. Iyan nakakaulang talaga, di ba? Iyon na nga ni ko, dako lang ko duman na. Yan nakakaulang talaga, di paro. Oo. Ituturo ko tayo, nagkaday mo ito ikralaman. Oo. Dahil ako duman na magayuno na autong. Ata siguro na. makatakot ba na ganito klaman. So, diba? Okay. Oo. Saro pa, tibaan maturuan ang mga traffic enforcer. Tamang hand signal, tamang pag-traffic. Yeah. Kami nahili ako dyan ng mga traffic enforcer. Kasud masana at asurusuan na so auto, pigba para sinyasan baga kang so double time. Double time. Double time. Garusto nakaka lalaki baga na Dali. Oo, garusto sa training na piga-arugan mo kan so kuya. Oo. Sabi ko, kung double time ko ini baranggaon ko ining nasa inutan. Kumbaga, manaro ito ang pag-traffic, baka Yeah. ito ang picture na traffic, simple lang. Dapat smooth flow baga. Smooth flow dapat. Garusto dagiton ka bagang pikukuyanan mo. Dali. Bagay, ang hinot ka na ibla dun, sinda. Sida. Pero dapat ko Oo. sa siyudad kita, kung na nagdidirigde, maturuan kang tamang Yeah. signal, tamang Yeah. traffic ng mga traffic enforcer. Thank you. Apo, thank you so much. Thank you so much. Tama. Aram mo si Kuya Nis, otoridad yan eh. Professor yan, tabi sa criminology. Buda, dati police colonel yan, retired police colonel. Ha? Kaya pagkabisado niya, mga tugangan, mga arog kaya na bagay. Hello, good morning. Hello, sandali lang ta. Ano sana sorry so may naka-standby kasi ba akong inuna. Hello. Nawala. Binaba na ni Jokers. So, sandali lang. Hello, good morning. Hello, Bibi. Yes, sir. Good morning. Pwede mo siguro sabihin naman sa magiging staff mo tsaka mga researcher mo sa 2028 na na yan bagang sinabi mong may staff, may pick-up point. Isurat na, inote na. Okay. Ang problema kaya dyan, syempre, maduro-dubling sakay ang mga pasahero pasiring sa terminal. Yeah, correct. Yung point mo niyan pare. Hindi pa kung pwedeng solusyon. Sugasto eh. Sugasto. Halimbawa, mapa third district ka, galiti sa Embarcadero. Oo. Kasi Embarcadero. Pag-abot ng terminal, gamos na nakasakay na mapa third district, paglaog kang jeep duman, sakay duman sa Malargana. Yeah. Hindi na siya mapayan. Kuta na ano? Kung isipin mo kaya, nagiging turn around siya, ikargadyo mo yan, sakay mo yan. Pero pag-abot naman sa terminal, pag tinaong mo yan naman sa nakapila, pag ika naman ang nakapila duman, matauman sa imo. Iyo, may nahiling ako kampare, duman sa Arizona, busya, libre, sa dunikan gobyerno, sige lang ang ikot niya, ihatod ka sa terminal, libre. Ito, ilingon lang. Basta pag naghali ka ngayang, pag nakalaog ka na ngayang Ligaspi, nakalaog ka na ngayang Ligaspi,
pag suminagay ka dyan, nagbaba kang terminal, tapos district, hindi ka na mabayad. Yeah, oo. Itataw kaya naman sa sunod na nakapila. Sa inot na nakapilang malargana. O tayo, kung ang kulang man sila ngayon duman sa malargana, Oo. sa Iyo. sa doon duman largana, susunod, di ko anong pasahero. Iyon. Oo. Dito mga pasahero niya, tayo na masasakitan na mahanap pa ng ibang lulunadan. Yes. Hanap Opo. yan ng ibang lulunadan. Mhm. Iyaw na naman dyan sa mga tricycle, iyaw na naman dyan Nako. sa mga mga ko lang, ano dyan. Pero siyempre, kita mga kaya, mahilig ko mga iba sa yung mga official na o yun na implementar. Yeah. May diba pag-adalan, may bigyan mo kita simulation. Ibuntang simulation matanga. Oo. Oo. Tanga mayo, hindi ka talaga ano sa traffic. Iyo. Pigsurat ko na sa bigsabi mo, Migaw. Pignot ko na sa notebook ko eh. Yeah, pag-isabi, sabihan mo naman sa staff mo. Good morning. Good morning. Mga sarawayon ka mo. Mga sarawayon tabi. Bakit wala to? Bakit kaya wala? Hindi po mapasok to. Sandali lang. Bakit hindi po mapasok to? Boses Okay. ng Utaw. Box Sandali. Kadakol lang mga reaksyon. So, hello, good morning. Hello, VP. Good morning, tabi. Good morning. Good morning. Yeah. Nadalog ko tabi sa istorya ni Kuya Nes. Oo. Ito tabing enforcer na ito. Oo. Pwede daw tabi i-assign in the digdi sa Old Albay District Nata, sa hampang kan mga bangko. iyo man ang gad, Migo. Warak man dyan na nagkaslam. Iyo man ang gad. Ang hapot ko, nata pag nakaparada sa hampang ki bangko, da ipigsisita. Iyo man ang gad, eh. Grabe baga ang traffic yan sa Old Albay District, lalo kung dako na nakaparada sa bangko. Nag-withdraw, ade. May BPI, may BDO, Oo. China Bank, ano pa sa mga bangko dyan? Dakol dyan sa inutang padig sa may pasiring sa Amek. Isipon mo may mga nakaparada, naka-waiting ng mga nasa bangko. Oo. Tapos paparadahan ki mga jeep. De kinagsita, no? Paradahan pa ki mga padyak. Oo. Matatawara sabing PSO dyan na nagkaslang. Matindi man ang hapot mo. Oo. Diba sabi, pwede itong i-assign dyan yung mahigpit na ito. Oo. Okay. Yan tabi ang primerong Yeah, ko yeah, na paghampangan ki bangko, pagkliyente ki bangko, dahil pigsisita. Iyo man ang pati dito sa sentro, Migo, may mga bangko akong nariparo talaga na mga matindi tabi nakahazard lang sa ampangan. Yung mga tabi, Baka pig-isip, security nga sa nag-withdraw, etc. tibad na yakon malitan tiga-withdraw kayo. Oo. Tapong ka na naman kan malitang yan. Ikadwa tabi, nararunduman ko kayo itong martial time. Oo. Natata na susunod so pag-implementar na duman ka sana pwede maglunad, duman ka sana pwede magbaba. Yeah. Natatabi ka ito na i-implementar yan. Bakoyo? Yeah, tama ka man. Okay. Mm. Ikatulo tabi IBT, ang problema sa Ligas pinahiling ko sa mass transport, Aho. sala ang design kan Grand Terminal, yaon sa sentro kan Central Business District. Dapat sa luwas, ade. Sa mga ibang nasyon, baga sa luwas yan. Sa luwas. Nagamagayon tabing lugar kan Grand Terminal sa Legazpi. Diyan tabi sa bugtong area. Iyo, ade. Gari may jeep lang pasirin sa Grand Terminal ang rota. Ade. Gabos na hali sa 1st and 3rd District, duman ang pundo, pati sa mga bus na hali Sorsogon. Yeah. Sa Naga baga pare, Hindi na maglaog sa sentro kan Legazpi. sa Naga baga, may Grand Terminal duman sa luwas. Yaon sa may LCC, Naga, Harayo. Tabi, Oo. nasa luwas lang. May Grand Terminal eh. Iyan dapat tabi ang konsepto pang Grand Terminal. Naning nag-aagit, nagbabalag-balag duman sa sentro. So mga jeep na sana duman na sa Raday. Yeah. Na may ruta lang pasirin sa Grand Terminal. Ano? Bakoyo? Yeah. Kung inuman mo, ang volume ka naglalaog sa Grand Terminal, aling 1st Yeah, Dakulon. District at saka Sorsogon area.
So mga hali, tigdi sa bangkirohan, manito, dito man sana yan. Yeah. No. So dapat siguro isipon ninda itong Grand Terminal iluwas na. Itong Grand Terminal mo niyan, dito nindang commercial area, paarkilahan. Yeah. Pwede. Adalan. Kasi sabi, kung bata-bataan mga Pinoy baga madunungon, Oo. tapos saro, padakulan, hugakon, maglakaw. Oo. Di ba? Yeah. So dapat isipan ninda long-term solution, iluwasan Grand Terminal. Total tabi, duman sa bugtong baga, may nag-aagi dyan na. Yeah. Igwa dyan. So igwa ng access. Wala na problema sa access pasiring sa sentro. Yeah. Okay. Di ba? At Yeah. so ligas pidaraga, bueno na sila. So iyan tabi anay hiling kung magayon ko ta na Yeah. long-term solution. Long term. Kaya pa lang kita kulang budget ka yan, para sa construction, di ba? Kiba sabi may mayaman dyan sa bugtong na i-donate sa lugar ninda. Gari aram ko ng tumbok mo latosunta ka dyan. Kiba lamang makaisip lamang. Mano mo baga magbago na ang mga Yeah, oo. isip. Yeah, oo. Oo. Ka lamang yan sa Ligaspi. Okay. Imbis na pagpapalagay. BOT pare, BOT, i-BOT. BOT. Pwede yan. Pwede ba ang BOT, di ba? BOT, di ba? BOT. Unless na dahil mo mailuwas sa sentro ang Grand Terminal, Yeah. makamupunta Totoo yan. Totoo yan. Good point, Migo. Pigsurat ko na. Pigsurat ko na yan. Pigsurat ko eh. Ang root cost tabi, VP, aramo ko na pinaka-root cost. Oo. Hanggang dai paghilingon kan mga nailihir na opisyal ng kada saro butante, masusolusyonan yan. Yeah. Okay. Oo. Iyon man Okay. Sige, Migo. Salamat. Thank you. Hello, good morning. Karakol kang gusto magtaram. Hello. Good morning. Sir Henry, may parang concern lang po ako based on my experience. Yes po. Ano po yun, ma'am? Kasi galing po ako ng Banyag, Mhm. kaya ako na yung galing Sir District, Opo. ng SS. SSS. Galing Banyag po baga, Opo. yung mga seats na galing Sir District. Yeah. So from Banyag to SM. So ang regular fare po baga is mga 15 siguro kasi 13 yung minimum. Opo. Hanggang SM, mga 15. Pero, ang hiningi sa akin ng driver is 20 pesos. Okay. Sabi ko, how much po yung fare pa SM? Ay, nakulao, labaon pa yan, tiglilibutan niya, kaya ang ngaya o 20 na ngaya ang pamasahe. Nagsadiri sinda. Nagsadiri. Kitarifa. Kaya nga po, yun po ang ask ko, na what if po, yun naman ang irason kang driver na mahal ang pamasahe or may increase ang pamasahe sa regular fare dahil at sa baon po ang piglilibutan nila. Iyo. Nagkukonsumo kikrudo. Saan po kami kan pwede i-reklamo or i-report? Oh, actually, madam, duwang pwedeng option dyan. Primero sa LTFRB. Ikadua, LTFRB, tapos hindi na po nag-issue kay franchise sa jeep. No? Ikadua, pwede yan sa LGU, sa sanggunian panlunsod. Tanganing adalan kan Committee on Transportation. Kung ano po ang pwedeng gibuhon dyan. Okay po. Opo. Thank you very much. Okay. Share ko lang po. Thank you, madam, ha. Salamaton po. Thank you po. Welcome po. Ayan. Salamaton tabi sa sharing kan mga Aram, may punto si Madam Duman. Kasi bang driver talaga, maisip, makonsumo sa krudo, maikot kang harayo, kasabayan dapat sa ruta. Diba? Diba? Oh, kaya, gayod, yan dapat adalan iyang kang komitiba sa sanggunang panlunsod sa transportasyon. Buda komitiba, mga tug, sa LTFRB. Hello, good morning. Hello? Yes, sir. Hello. Protesta man ako kahit itong sa alam ni Joker. Irayo sa terminal. Nata, manipisilang ka? Ayaw, parang ba kayo? Alik kami per district. Kamsur. Hindi naman ang pagkababa media sa Grand Terminal. Sa SM. Paisin na. Sabi na. Oo. Oh, okay. Malalaw daw. Oh. Sa taong mabakuan. Yeah.
Yeah. Makaan, so, dyan sa Legazpi, taga-daraga, iyo ang pabor dyan. Sarayo. Sarayo. So, sa aray, so, matitipisilan, madarubli pumasay, na sa mga baguhan. Yeah. Oo. Hindi ko ako naman. Okay. Sir, mga pupis na mga talang joke. Sige. Okay, man. Okay man, okay Migo. Salamat. Aram mo, sa Angeles baga? Sa Angeles, kan si Mrs. nagtatrabaho sa Singapore. Nakbirmi ako nagasakay duman sa Angeles. Sa yaon duman sa Clark. Duman ako nagasakay. Tabarato sa aeroplano kayo duman sa Clark. Pagbaba mo sa jeep, igo naman kisaro na area na ma-pick up lang to airport, no? Pick up to airport. Paminsan matimingan mo so libre na garipig provide kang ili. Hindi ko nagwapa ngunyan, hindi ko aram. Ngunyan, paminsan igwa so passenger jeep na pasiring lang duman. Kaya kay pon lang na medyo ano yan, ha? Kay pon lang na medyo ano yan, magtaga dit lang na or analisa kan sitwasyon. Sinin ko tabi sa okay na to. Okay. Good morning, Tabi Henry M. Mogmaon ang programa mo ngunyan. Marayon ang mga opinyon. O sige, sandali lang. Stop mo na mga kapatid, ha? Mga pag-iriba. Standby mo na Karen. At saka Angel, naka-standby na po ang kadakol na mga commercials. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards. From bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards. Plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG-2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Magandang araw! Kasama natin ngayon si Sir Ray. Dala ni Sir Ray ngayon ang kwento ng pag-asa sa kabila ng pagdadialysis. Sir? Dati, hirap na hirap ako. Lagi akong pagod at masakit ang katawan. Pati na yung paglalaro namin ng basketball na hinto eh. Sir Ray, alam namin na hindi madali ang pagdaan sa dialysis. Ano po ang nagbigay sa inyo ng pag-asa? Totoo. Pero habang inaalagaan ko ang sarili ko, sinubukan ko ang kidney care. Ngayon, masigla na ako at tuloy-tuloy ulit ang buhay. Hindi madali ang dialysis. Kaya mas maganda ang prevention. Iwasan ang dialysis, protektahan ang kidney mo. Gawing araw-araw na suporta ang kidney care. Available in all drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang kidney care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad.
Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ibalong Festival 2026 Calendar of Events August 7 to 23, 2026. August 3 to 10, Ibalong Mural Painting, Ginikanang Bicol Noon. August 6 to 8, 8 Bicol Construction Expo, Biconex. August 7, Ibalong Grand Opening and Ibalong Agri-Trade Fair. August 8, Legazpi Art Pop Market 2026, Legazpi Open Pickleball Tournament 2026. August 9, 2nd Ibalong Provincial Table Tennis Tournament 2026. August 11, Ibalong Festival 3rd International 9-Ball Billiard Tournament. August 13, Ibalong Z, a Bicol musical, Hurno, the first Ibalong Bakers Congress 2026. August 14, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown 2026. Ganda at galing ng Legaspeño, pagpupugay sa mga makabagong bayani ng Ibalong. August 15, Ibalong Music Fest, LCC Supermarket Famron Year 2. August 16, Bantong, Kwento at Kulay ng Kabataang Ibalong. 2nd Ibalong Festival National Open Karate-Do Championship. 2nd Ibalong Festival National Airsoft Competition, Legazpi Siege 2. August 17, Ibalong Festival Grand Job Fair 2026. August 18 to 19, Ibalong Agri-Trade Fair. August 20, Vocal Warriors, the Ibalong Sing-Off 2026 Grand Finals. August 21, Mutya ng Ibalong Coronation Night. August 22, Ibalong Street Dance Competition. August 23, 2nd Ibalong Golf Tournament, Ibalong Closing Program, and Concerto Pasasalamat. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of DBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Sue Ramirez po, baka manalo cash. Sa Ginuma na, Ginebra na. Gins Tanalo promo na. May 5 winners ng 1 million cash. At over 100 million in cash prizes ang ipamimigay. Bumili ng Ginebra San Miguel and other participating products. Tingnan ang ilalim ng Selyo Cup para sa Senate Manalo. At i-claim ang premyo sa partner redemption stores o sa salesman nationwide. Kasyali na! Promo runs from July 16 to November 15, 2026 per DOH FDA CFR permit number 0648 series of 2026. Drink responsibly. Ginebra San Miguel. Huwag kalimutang tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Ginebra products para sa chance manalo. Drink responsibly. Anom na dekadang nang nagsi
nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kapag hanap mo'y karne na sariwa at dekalidad, nung meat-chop ang sagot, subok na at tapat. Skinless na manok, malinis at ready iluto. Perfect sa pang-ulam ng buong pamilya mo. May longganisa na malasa, pang-almusal na swak. Bawat kagat, ramdam mo ang sarap na di tinipid kahit saglit. Siomay na juicy, paborito ng bata at matanda. Nung may chop ang pangalan na tiyak mo maaasahan na. Kung gusto mo ng frozen meat na fresh at sigurado, nung may chop ang choice na swak sa budget mo. Frozen meat na quality, panalo sa presyo talaga. Sa lasa at linis, ramdam mo agad ang kaibahan. Nung meat chop ang tunay na kaagapay ng tahanan. Naalmusal hanggang hapunan na busog at saya. Longganisa, skinless, siomay na pampasaya. Frozen meat na madaling lutuin kahit kailan. Perfect sa abalang oras ng bawat tahanan. Kapag kalidad at sarap ang hanap mong tatak. Nung may chop ang brand na hindi ka bibiguin kahit saglit man lang. Sariwa, malinis, abot kaya ang presyo. Nung meat chop ang katuwang mo. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julin College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julin College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience
experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Smile always! Hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Okay, Karen Ayala na sa linya. Good morning, Karen. Yes, Dito Henry, alas 11 Kibanggi, sa maabot na Domingo, petsa 23, nakaschedule ang fireworks display dyan sa Barangay Kapantawan, Legazpi City. Parte iyan bitan ang gigibo na konsyerto pasasalamat sa pagtatapos kan Ibalong Festival dyan sa may rotonda kan Legazpi. Iyan bitan naging parte kan final coordination meeting kaswapon kan closing sa Ibalong na maabot ipadiseminar kan executive committee. Ang rason, masirbiin ng impormasyon na day na mauto sa pagkaburukag, pagkatarakot, asin so pagkakirigkig, lalo kan mga yaon digdi sa sentro kan Legazpi dahil sa paputok na oras ki pagkaraturog. Kung matatandaan bagatabi ibitan kan so nakaaging Pebrero, igwak idan dyan kayo na labran, nagpapurotok ki fireworks pasado alas 4 ki magmamaagang tururog pa sa mga tao. Ngunyan, dahil nataon baga kayo na nasa alert level to sumayon, nagkakirigkig baga bitan sa mga tao, kapanabutan, so halos 15 minutos na putokan fireworks, ang puminutok sumayon, na sinabi man ni Kapitan Eric Besuela kan Kapantawan, na day man nakikordona sa inda, kaya day informasyon na may pa-fireworks na atabonon. Kung kaya sa programang inibitan pinagpapa-informar kan Executive Committee kan Ibalong na magkakaigwagi ngayon yung mga minuto naman na fireworks display dyan sa may Barangay Kapantawan sa maabot iyan na Domingo, August 23, dahil ta dyan sa may Battle of Legazpi sa Rotonda, gigibon ang closing program o itong konsyerto pasasalamat. Kung kaya parte kan aktibidad na matapos na sa concert, mapapurotok naman ki fireworks mga 5 minutos labi. Kaya Natamanta alas 11 pa. alas 11 ta. Nata. Ang sinabi Bitan so December Avenue na iyon na concert. Bako expected maluwas 10. Bako ang pagkaraturogan tao. Alas 11 baga tururugo na lugod dyan. Kung para kang inot, natabon man ito nga ni, kaya lang din abiso. Ngunyan, alas 11 na, di tururugo na lugod, ka mapaputok lugod. Maski aram na ang kantao na may fireworks pag 11, siyempre may istorbo sa katalang 11 o'clock. Ayun nga ni, dahil kita maginibuta iyo so schedule. Hindi pwedeng earlier yan. Iyon na inibitan nito. Siguro, baka iyo sa kontrata na nakaano nyo digdo sa bisita. Alas 10, mga sarong oras man sa nabagan, bitan ni talaga mina, puro kanta. Minapaog mo sa mga audience. Kami kaito kan kasikatan kan sa muyang banda, ataw kami nagkakaranta.
Dahil pagharanin na bagayan na Holy Week, tabong kami. O bala na, basta 11 o'clock ang fireworks sa Pizza 20. 3. O Domingong Banggi yan, alas 11. Yan naman kami, matiks naman kang pagkaaga. Dingin lang iturog ngaya kami, tabata mga opisina sa aga. Ma-post ako. Bata Ma-post nga ako. Bata sa aga ngayon may opisina nga. Dingin lang iturog sa aki ko, ma-eskwela nga pati. Nagimatang alas 11. Ala, maganda na kamong paliwanag ka yan. Nagpaputok ang 11. Nagpaputok na 11. Gari malay nun man. Nagpaputok ang fireworks kang 11. Tapos sa aki, naging mata. Dahil nang iturog. Pagkaaga, malibong sa bayo ko nakit. Ako lang sa turog. O baka... Tapos saan? Abako na. Anyway, Ay, mga busing, anticipation man sa na ito, ha? Anticipation. Anticipation man sa na ito. Yo, okay? Sige. Ma-post ako. Tanganing ma-disseminate. Tanganing day man magkaburog ka, magpanik. Basta Okay. alas 11 ang kibang sa Domingo. Daran ala. Salamat Karen sa report. Sabi ni Ate Babes, tama. Daing pick up point, buda drop off ang mga commuters. Sa Caloocan, buda babaan. Pag abot sa monumento, may distansya pa ang lakawon pasiring sa LRT. Kung masakay ka LRT, sim kung mabas kang ngaya, kung maduman sa MCU, Balintawak or SM North. Ining pigibo nindang rerouting digi sa Legazpi, kung may pick up point, buda drop off, magayon man pag ilingon or medyo bako man mapagal ang mga commuters. Pagbanggi na sa nadyan sa may Ampangkan Post Office, buda duman sa may Gold Street, kairak man kan mga nag-aralat na mga jeep. Ay, alas 9 na! Noel! Alas 9:03 na. Malampasan ko na si Pio. Salamat kasi ng pag-antabay. Goodbye, mabuhay. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday.